These are the salay-salay. Plenty of salay-salay here on the rim of our fishing boat, owned and managed by Mr. Eli ano? Eli ano po? Pili do. Solsona? Solsona. Bicolano Alachamers Anglers Club. This is the low tide here at Cagliliog. May sandbar sila. Punaw Sunday. Galing. And this is Mr. Yub, Monico Imperial Jr. And this is Mr. Edwin Frades. We are now team what? Team-teaman. Team-teaman. Lots of salay-salay here in Cagliliog, Tinambac. Wow. Shy pa sila, oh. Kung yaw silang ba't itong ano? Yung ano po? Ay, itong pang ano ta, pang harok. Yung nga na, nakakaputan ko. Yeah, live. Mag-bounce din daw, oh. Hello. Yan, oh. Nakakaputan ko, eh. Oh. Let's continue fishing. Alachamba. Hey, my first osos. First catch. Yes, congrats. Yeah. Oh, ha? Ano masasabi mo sa sakoyang tanglo? Maswerte. Andun po sila Kuya Phil and Dex sa Isla Paga. Pero kami dito kami sa laot kasi sinamahan ko itong mga juniors natin for support and encouragement for comedy. Para hindi maboring. Kaso wala kami pagkain dito. Andun pala sa kanila ang mga pagkain. Pero may tubig naman ako dito. Ito, insulin water. For your information guys, insulin water is good for the heart. For your ano pala, sugar level. Would you believe? You don't believe me? Okay, I will drink. Ito po kay Mano Elio, napaka-patriotic. Mayroon siyang mga flag. May mga flaglets dito. Bulit ko niya punta to ano? Sarap ng salay-salay. Pwede mong ano ito, gawing toyo. Kung mayroon kang pansalop, ay pang ano, tama, pang sarap. Nakikisama sila dito sa amin. Halika na, mamingwit sa ilog, lawa at karagatan. Halika na, mamingwit, mangisda sa tamang paraan. Halika na, mamingwit sa mga katubigan ng mundo. Halika na, mamingwit, at alagaan ang inang kalikasan. Isama ang mga kaibigan, tayo nang makipagsapalaran. Piliin lang ang mga isdang makukuha, ang mga bawat naulin ay pagkawalan. Kami naman ho ay natapos na. Ayan po. Ayan na sila. Team Juniors.
Exit na muna kami sa Cagliliog, Tinambac for a Sunday fish. Thank you kay Mang Ellie, Salt Tuna, for assisting us. Ang mga bawang na uli ay pagkawalan.